Good morning guys! Gagawa tayo ng basic tutorial natin sa kung paano i-hide ang like at dislike ng ating video sa ating YouTube channel. So, ito ay para sa mga lang, alam ko marami nang nakakaalam nito, pero sa mga hindi pa alam at gustong i-hide kung may like at kung may dislike sila at gusto nilang i-hide yung like at dislike ng kanilang video, para sa inyo ito guys. So, let's go. Punta tayo sa, una natin gagawin, punta tayo sa ating YouTube Studio guys. Ito, YouTube Studio to. Yan. Tapos, hanap tayo ng video natin na na may like and dislike. So, ito na lang muna example natin guys. Itong halimbawa ay i-hide natin. Wala akong makitang may like at may dislike. So, halimbawa ito guys, yung ito na lang. Ito kasi so may like yan, kita ang likes niya, yung may 12 likes siya pero wala namang dislike, pero ganun din naman yun, kung may dislike ganun din, isa lang ang i-click. So punta tayo sa video guys, sa YouTube Studio ito punta tayo sa video, tapos yung pencil sa taas, yun. Click natin yan. Tapos, punta tayo sa advanced setting. So, ayan guys. Nakikita niyo yung category, entertainment, lighting, comments, allow comments, users can view rating for this video. So, ang gagawin lang natin guys, i-off lang natin ito. Yan, naka-off na yan. Users can view rating for this video, and then save natin. So, ganyan lang kasimple guys, para i-hide yung like and dislike ng ating video. So, tignan natin guys kung naka-hide na yung likes niyan. Ito yun. Ano ba yung nakalimutan ko na. Ay, ito. Tingnan natin sa ating YouTube channel kung naka-hide na yung likes niyan. So, punta tayo sa ating YouTube. Tapos, punta tayo sa ating channel. Yung i-click natin yung ating picture sa gilid. Tapos, your channel. Hanapin natin yung ating videos na i-hide natin yung kanyang likes. Ito yun. Tingnan natin kung may likes pa. Ayan, wala na yung likes. Hindi na makita kung ilan yung likes guys at yung dislike niya. So, ganun lang kadali guys. So, sana may natutunan kayo sa ating basic tutorial ngayon. At para sa mga bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. At hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa ating next video tutorial. Maraming salamat guys. Have a nice day. Thank you so much.